Hi mga beshi! Welcome back sa aking channel! It's me, Ricky Hakla, mga besh! Ayan, so for today's video, meron tayong i-unbox na product. And actually, itong product na to is upgrade natin doon sa ating V8 sound card. Kasi actually, yung V8 sound card ko, wala na. Bumigay na siya, nasira na. So ngayon, I have to purchase another one. So, bumili ako. Pinag-ipunan ko talaga para makapag-upgrade ako doon sa medyo merong brand or branded na product. So, without further ado, eto na mga beshi. Tchadan! Ayan, so, mainit-init pa. Kakarating lang to kanina at na-order ko ito sa Shopee. Kaya i-unbox na natin yung laman ng ating package. Well packaged naman siya mga beshi. Kaya, di ba ang bongga? So, ito na yung ating package. It's Maonocaster Light S1. So, oh my god, na-excite na ako. Buksan na natin. Okay. So, branded na ito. Actually, yung brand niya is Maonocaster Light. Gosh. O, diba ang bongga? So, wala siyang laman. So, Maonocaster Light, professional audio innovation, portable podcast console, condenser microphone set. So, ito yung laman ng ating Maono. AU AM200 S1 starter bundle. Nakabundle na siya kasi meron na itong Soundcard ng katulad ng V8 but this one is branded. Plus meron siyang kasamang microphone. Actually maganda yung packaging niya. Lahat-lahat. Mukhang mamahalin siya, beshi. Compare doon sa nabili natin last time. Dito sa likod ng box nakalagay dito yung instruction kung paano siya gagana. Pero mamaya, easy set up din natin ito. Okay? So, unboxing muna tayo ngayon mga besh. Ayan. Ayan, made in China. Well. Wow. So, ayan na. So, syempre, the user manual ng ating Maonocaster and also the microphone. Diba ang bongga? Oh my god, it's beautiful, mga besh ko. Tingnan mo naman. Yan, nakapag-upgrade na tayo. Oh my gosh. OMG, may mga... So, naka-ano pa siya. Ayan. Ang ganda nito. Ang ganda niya, no? Magagamit natin to for our FB Live at saka syempre yung mga cover songs natin. Plus, meron tayong microphone set. So, in-upgrade na rin natin yung ating microphone para maganda-ganda naman yung tunog. So, syempre, ang kasama dun sa microphone natin is yung kanyang wire. Syempre. The USB cable. Yan, so merong USB cable to mga beshi na C-type. USB-A, USB-C cable. So, yun yung kasama. At meron pa siyang mobile device adapter. Ang bongga, may pa-adapter mga beshi. Ayan. Mobile device. Ay, diba? Ang bongga. So, bongga. Meron siyang kasama din yan. At syempre, meron din siyang audio cable. So, ito audio cable natin. So, meron siyang, ayan, tatlong wires. Diba ang bongga? And, syempre, may free na headset. Diba? So, complete na siya. Complete package na siya. So, plug and play na lang. So, pagka-set up, ikaw na bahala. Work niya ka agad. Syempre, meron din siya kasamang, ayan, pop filter. At ito na yung ating pangmalakasan na microphone. Oh. Ito na yung pangmalakasan nating microphone. So,
mas maganda siya. Mas magandang itsura niya in fairness compared doon sa nabili natin na BM800 na microphone. Ayan, beshi, oh. Ayan, so wala nang laman. Baba na natin. Ang ganda ng box. Siyempre, hindi natin sisirain to. Kasi ako, pag bumibili ako ng item, hindi ko talaga sinisira yung box. Kasi binabalik ko ulit yung mga gamit. Alam mo naman tayo, di ba? Pwede pang maibenta. Ibenta natin. So, ayan. Ito yung laman ng ating Maonocaster. So, right now, magsa-set up naman tayo. So, mga beshi, panoorin niyo yung part 2 ng pagsa-set up natin ng ating Maonocaster light para malaman niyo kung paano naman titignan natin kung ano yung difference ng V8 Soundcard tsaka dito sa ating Maonocaster na in-order. Though, magkapares lang din naman to sila, pero ito, mas upgraded kasi mas bongga. Mas bongga ng presyo. Okay? So, ayan, so thank you so much for watching my video sa pag-unbox natin ng ating Maonocaster light. And panoorin po ninyo ang aking next video para kung paano po natin ito isa-setup. That's all. Thank you so much. And maraming salamat sa panonood ng aking video. This is Ricky Hakla. Thank you so much mga beshi.